Pero yung pinag-utang ko po sa lending, sa kanila naman po napupunta pag nagkakasakit ng anak ko. Nangungutang po ako kasi po wala nga po siyang binibigay minsan. Sinabihan pa nila na pukpuk daw ako. Hindi naman ako pukpuk. Bulbulan ko daw yung arik niya. Burahin na naman niya ako. Nakasakay po sa motor, nakayakap yung babae sa kanya. Doon na nga na siya nag-uwi. Kahit mga anak niya, hindi niya makayang harapin. Ang husband po, pwede po siyang makasuhan ng ang sinasabi niyo po kanina ng mananakit po, so under po ito sa physical abuse. Pwede man po, since meron pong sinasabi siya na partner, magpo-qualify po siya sa either psychological abuse or emotional abuse po. Aside from this, the husband can also be charged with concubinage since nakikiapik po siya. Sasamahan ng aming programa itong misis mo doon sa PNP at saka sa DSWD nang sa ganun ang makapag-file ng formal na reklamo sa iyo. At sinasabi ko lang sa iyo, Joben, pag hindi ka nakipag-usap ng maayos at hindi ka sumunod sa magandang usapan nyo ng misis mo, tinitiyak ko sa iyo, mabibilanggo ka, Joben. Nasa ating studio ngayon si Miss Mayet Piñapiel. Ang reklamo niya, iniwan siya ng kanyang mister matapos ang 10 taon nilang pagsasama dahil lang sa mga chismis ng kapitbahay at barkada. Maliban pa rito, nahuli umano niya na may kabit na at hindi na raw nagbibigay ng sustento ang kanyang mister para sa kanilang anak. Magandang hapon po, Miss Mayet. Magandang hapon din po, sir. O Mayet, maaari bang maikwento mo sa amin ano bang nangyari sa inyo ni mister mo? Pwede po, Bicol ko na lang po. Sige lang. Sige. Nag-umpisa po kasi masaya naman po kami nagsasama ng asawa ko nung hindi pa po siya na dadala sa barkada nung dun sa Nabunton. Lagi po siya nauwi sa amin ng maaga. Minsan ang sahod niya binibigay niya sa akin. Pinapakita niya sa akin ng mga resibo niya, kada sweldo niya po. Ngayon po, noon na destino po siya sa Nabunton, nag-iba na po yung mga pang-galagalaw niya sa amin. Palagi na siyang mainit ang ulo niya, palagi pa siyang nauwi ng madaling araw. Minsan di na po nag-auwi sa amin. Nag-aintay po kami. Tapos umuwi po siya sa amin. Lasing. Tapos pag tinatanong ko, sabi ko, bakit ka naman hindi umuwi ka naman madaling araw, lasing ka naman. Sabi sa akin, wala daw ako pakialam. Dapat, kung may problema man kami mag-asawa, alam ko po, may kasalanan naman po ako sa kanya kasi po nga po, nag-utang po ako sa lending. Pero po, yung iba alam niya po, dahil isa lang po alam niya. Pero dapat po, hindi naman po dapat ganun. Gawin niya sa akin namang babae po siya. Pero yung pinag-utang ko po sa lending, sa kanila naman po napupunta. Gusto ko lang po magkaroon ng sariling bahay, magkaroon ng sariling kuryente. Pero sa mga anak ko, pag nagkakasakit ng anak ko, nangungutang po ako. Kasi po wala nga po siyang binibigay minsan. Siya pa nagagalit sa akin. Pag hinihingian ko po siya, sabihin niya, hindi naman daw po siya doktor. Okay. Mayet, kailan pa kayo naghiwalay ng mister mo? October po, di na po siya nag-uwi sa amin. Ngayong Oktubre? Noong 2021 po. Nung isang taon pa? Opo. Okay. So, hindi siya umuwi. Ibig sabihin, malinaw ba yung paghihiwalay nyo? Paano kayo nagkahiwalay? Nakipaghiwalay ba siya sa'yo na sinabihan ka? Hindi man po. Basta lang siya? Kusa po siyang umalis. Tapos po, gusto ko siyang kausapin. Sabi ko, mag-usap kaming dalawa. Ayaw niya, hindi siya sumasagot sa mga text ko. Nakuha ko yung cellphone niya, doon ko po nalaman na may babae po siya kasi yung cellphone niya, dictate pa dyan sa akin po. Palit po kasi kami, yung touchscreen po sa akin. Inulugan niya po yung sa amo niya, kay Boss Jopen Pininoy. Hinala na po ako sa kanya kasi po, lagi ako nagtitik sa kanya o kahit tumatawag, di po siya sumasagot. Tapos,
Hindi po siya nagre-reply. Nung umuwi po siya sa bahay, naligo. Nagtanong ako doon sa painante niya. Sabi ko, saan yung cellphone ni asawa ko? Na andito nga yate. Nakita ko po yung mga text nilang dalawa. Doon na ba ako nagduda sa kanya? Pero ako po yung sinabihan pa nila na pukpuk daw ako. Hindi naman ako pukpuk. Halos nga hindi ko nga maibigay sa inyo pagkukulang ko bilang asawa nga po. Pero di niya ako pagsabihin yung pukpuk. Hindi man po ako pukpuk. Alam niya po yun. Kasama kami sa trabaho. Nung nag-asawa kami dalawa Paano man masabi niyang pukpuk ako? Okay. So, ibig mong sabihin, Oktubre nung nakarang taon, bigla na lang hindi umuwi yung asawa mo. Nung minsan naman umuwi siya, nabasa mo yung cellphone Opo. na may May katext po siya ibang SIM card So, po. ibig sabihin, nung umalis sa bahay niyo, walang nangyaring formal na usapan niyo na maghiwalay. Wala po. Okay. Nagsasabi lang po siya sa akin na iwalay na kami duma. So, sinabihan ka lang niyang hiwalay na. Opo. Sa tingin mo, Mayet, ano ang pinakamabigat na dahilan o rason bakit humiwalay sa'yo yung mister mo? Hindi ko po alam. Bigla na lang po siya iba ang pagtingin niya sa akin. Sabi nga po niya, sa pangutang ko daw po. Dahil sa pangutang. Opo. Pero sabi mo, dami ko daw po ng utang. Samantala po yung inuutang ko lang para naman po sa kanila kasi po matagal na siya po siya, trabaho siya. Wala Pero- insurance kasi Mayet, trabaho niya po. tanungin kita. Sa tingin mo ba yung pangungutang mo ang rason o dahil sa may bakabit o may babae si mister? May babae po kasi siya. Ako wala po talaga akong babae, lalaki. Lalaki. Siya lang po talaga. Okay. Sunod kong tanong, Mayet, kasal ba kayo ng mister mo? Opo. Ilang taon na kayong kasal? Ano po, December 6, 2010 po kami pinagkasal. Oh, so dosing taon na ngayon. Opo. Magdudusing taon na. So, kasal kayo ng mister mo. Opo. Okay. At ikaw naniniwala na hindi kanya iniwan dahil sa utang kung hindi dahil sa Yun po. Yun, Sa babae? Opo. Yun rin po. dahil may nabasa ka. Opo. Partner. Oo. Sundan ko lang yung sinabi ni partner na may nabasa ka. Opo. Ano yung mga nabasa mo doon sa cellphone ng iyong asawa? Nakuha ko po yun sa cellphone niya nung nag-uwi po siyang lasing. Lahat na po ng mga text na nila may nagsasabi na papakasalan pa niya yung babae niya. Sabihan daw po sa akin nung babae na papakasalan pa daw niya yun. Nagsasabi pa na I love you. Lahat ng ginagawa daw sa kanya ng babae, binibigay naman po nung babae sa kanya. Ginagastusan po siya. Sino yung ginagastusan? Yung babae po, ako po nag-suporta po sa asawa ko. May pera yung babae. Opo, kasi nga po, yung babae may asawa din po ng matanda. Senior citizen po, may anak po yun. Yun po, nagpapadala sa kanya ng 4,000 po ang semana. So, mukhang ang sinasabi ni Mister, dahil ikaw ay mahilig mangutang sa lending, kaya yun ang sinasabing rason niya para iwan ka. Oh, siguro po. Oo. Ito naman may tanong ko, Mayet. Nung panahon ba na magkasama pa kayo ni Mister, sinasaktan ka niya? Dati po, sinaktan niya na po ako. Sinuntok po niya ako sa ulo. Minakulong ko nga po yun. So, talagang nananakit itong si Mister. Sobra po na, dahil nga po, nahuli ko, nag-uwi nga po siya madaling araw, pero kasama niya mga barkada, di ko alam po kung siya po pa nga po, di ko alam kung nagsasabungan po So, si Mister mo, ilang beses kang sinaktan at pinakulong mo. Isang beses lang po, dahil nga po, sobrang siguro kainitan man sa akin. Nakulong ba siya? Opo, pinakulong ko po in 12 hours. 12 hours. So, matanong ko lang, Mayet, ilan yung anak mo sa kanya? 2 po, babae, lalaki. 2, babae at lalaki. So, ang nirereklamo mo ngayon, dahil magkahiwalay na kayo ng babae si Mister, hindi nagsusustento si Mister. Tama? Minsan lang po mag-sustento po niya. Bigay lang po 500. Hindi naman po kaya ng isang linggo ang 500. Pagkain lang po yung bigas. Bigas lang naman po yung 500.
Minsan di po siya nagabigay. May pinagpirmahan po kami sa barangay na mag-sustento siya na grocery sa kapaybarin na nga lang hinihingi ko. Hindi pa niya magawa. Magpunong January, hindi na po niya ginagawa yun. So kailan kayo nagkaroon ng pag-uusap sa barangay at nababanggit mo May kasulatan. hindi niya sinusunod. Opo. Grocery at 500 na nga lang hindi pa siya makapagbigay. Kailan ito? January po, nag-usap kami sa barangay. Kasi nga po, nahuli ko sila noong January 30, nakasakay po sa motor, yakap yung babae sa kanya. Kasi tinawag ako ng kapatid ko, sabi sa akin, ate, sabi ko, bakit? Pwede ka nga niya, sabi ko, bakit nga niya? Tapos sumakay ka nga yan, sumakay man ako, ma'am, tapos bigla na lang, ang bilis ng kapatid ko, magpatakbo, kahit nga, tinilas di ko na masuot. Hindi ko pa madala yung cellphone ko. Dahil nga itaranta po kami, na nakita po mismo ng kapatid ko na magkasama yung dalawa. Tapos po, nung nakita ko po doon sa matang po, nakita ko kayakap yung babae, yung asawa ko. Tapos sabi ko sa kapatid ko, overtikan mo, sabi ko, tapos sabi mo ng kapatid ko, mali man si ate ang pagkuhan mo. Siyempre po, So ibig sabihin, Mayet, nakita mismo ng dalawang mong mata Opo. na si Mister may kaangkas Opo. na babae at nakayaka pa. Opo, hindi ko lang po mapicturan nga po, kasi nga po, Naiwan niya yung cellphone. Naiwan mo naiwan yung po. cellphone. Basta partner, klarado na nung Enero, ngayong January, nagkaroon kayo ng kasunduan sa barangay Opo. na ang napagkasunduan nyo magbibigay sa iyo ng grocery at saka 500. Ngunit hindi yun Hindi na po natupad. pala. So nung magkasundo kayo nung Enero, nagbigay ba mga Pebrero, Marso? Hindi. groceries lang po, walang pera. Minsan nga po, wala po talaga. Okay. May tanong ko lang, Mayet, kasi naandito ka, panay ang iyak mo, galit ka kay Mister. Gusto mo pa bang makipagbalikan kay Mister? Sa totoo talaga po, gusto ko po makipagbalikan sa inyo. Kahit nga po, naghingi na ako sa inyo ng tawad. Kahit wala naman ako ginawa sa kanya. Humihingi na ako ng tawad sa kanya. Nagluhod pa ako. Paalang-alang lang sa mga anak ko. So, So ibig sabihin, Mayet, ikaw yung humihingi ng tawad sa kabila ng ginawa ni Mister sa'yo. Sobrang kuhari po siyang mahal. Pero matanong ko lang partner. Sobrang niyang mahal, partner. Okay. Anong pangalan ng mister mo? Joven Perer Piñapiel po. Joben Perer. Piñapre. Love mo pa si Joben. Opo. Hindi pa nagbago yung pag-ibig mo. Pero siya ayaw na daw po sa akin. Pero ikaw gusto mo pa sa kanya. Opo. Okay. Alang-alang sa mga anak Ano ko. ba, partner? Naiiyak na ako. Partner, makakausap rin natin ngayon sa kabilang ng linya ng telepono si Joben Perer Piñapiel. Ito yung mister na sabi ni Mayet, iniwan siya dahil di umano sa pag-utang niya sa lending, pero naniniwala si Mayet na dahil sa babae, kaya iniwan siya. Nasa linya si Joben. Joben, magandang hapon sa'yo. Hello po. Okay, magandang hapon sa'yo, Joben. Naririnig mo ba ako? Yes, sir. Ay, magandang hapon sa'yo. Naririnig mo na ba ako ng maliwanag? Naririnig po, sir. Okay. Joben, nandito ngayon sa studio ang asawa mo na si Mayet. Inireklamo niya na iniwan mo daw siya dahil sa pag-utang niya sa lending. Pero naniniwala si Mayet na hindi yun ang dahilan kung hindi dahil meron ka na daw babae na yun ang nagsusustento sa'yo. Ngunit, ang reklamo ni Mayet, hindi mo raw tinutupad yung pagsusustento sa mga anak mo. Nabatay na rin sa napag-usapan nyo noong buwan ng Enero sa barangay. Anong masasabi mo, Joben? Hindi po yan totoo, sir. Linggo-linggo ako nagbibigay noon. Hindi totoo itong sinasabi ng asawa mo? Hindi lang ako nakapagbigay pag wala akong trabaho. Totoo ba, Joben, na iniwan mo siya dahil sa pag-utang niya sa lending? Opo, totoo yan, sir. So yun lang bang dahilan o totoo itong sinasabi ni Mayet na may iba ka na ngayon Send ko na sa'yo. na kalab team? May iba na daw kayo ngayong chicks, may kabit daw kayo, sabi ni Mayet. Ngayon na lang po yun, sir. Ah? Ngayon na lang. Ngayon ka na lang nagkaroon ng Mayet, sabi na yung kwan mo hindi raw totoo na noon. Ngayon lang daw siya nagkaroon ng chicks. Andyan po yung mga text nila doon sa cellphone. Anong masasabi mo, Mayet? Hindi daw totoo yung sinasabi mo, sabi ni Joben. Nagambog po sa'yo, sir.
Halos na nung mga text nila naman nakukuha ko na. Hanap doon na nga na siya nag-uwi. Kahit mga anak niya, hindi niya makayang arapin. Okay. So, nandyan si Jobet ngayon. Anong gusto mong sabihin sa kanya, Mayet? Kuha ba muna sa akin, Joven? Magkistura ka sa akin, Matano. Magarag kang gigibumusag ka. Pero naman pag-istorya naman natin doon kan gigibumusag ka. Di mo sana... Di mo sana... Tuloy ko lang sinabi ka, naabot ko naman yan eh. Nahinganin ako ganing barkada. Hindi ka man sa kanin kay-istorya ni Matanos. Mag nagapayan ako sa nabundan. Pagamunat niya kang... Istorya na sa barangay, silang bisis mag-istorya. Pero di mo man Sige na. May talong ko lang, partner. Joben? Joben? Bata may trabaho ako. Joben, magandang hapon. Hindi mga magkikwanta, sir. Talaga nag-ayawas po ka. Joben, magandang hapon. Yes po, Oo. madam. Kasi nababanggit ni Mrs. na sa kabila ng mga nangyari sa inyo, sa kabila ng ginawa mo sa kanya, sinabi ni Mrs. Dito sa aming studio, na gusto niya pang makipagbalikan sa inyo at mahal ka pa niya. Ano masasabi mo, Joben? Ayaw ko po, hindi na. So, hindi mo na mahal si Mayet? Hindi na. Parte kami ng obligasyon ko. Matagal na, madam. Ano? Matayab na. Matayam na. Matagal nang hindi. Matagal mo nang hindi mahal si Mayet. Tira, tama na ka? Oh. Joben? Agaw nung Yes, madam. Oo. Bakit mo naman nasabi na matagal nang hindi mo na mahal si Mayet? Tira ko lang. Wala na. Lagi na lang kami niya nag-aaway. Ilang beses na nga ako niyan pinakulong, madam. Oo, nabanggit nga niya, pinakulong ka dahil daw sa ikaw ay nananakit, dahil daw ikaw ay nagdroga, kaya kanya pinakulong. Hindi yan totoo. Hindi daw totoo, Ito tatanong ko lang kasi may nabasa ako dito. Joben, totoo ba na tumatanggi si Mayet na makipagtalik sa'yo? Yes, totoo. Totoo. Totoo ba na tumatanggi si Mayet makipagtalik sa'yo kaya pinipilit mo siyang makipagtalik? Hindi po yan totoo, madam. Kasi matagal na akong hindi umuwi doon sa kanila. Oo. Tanungin natin si Mayet. Gaano ka totoo ito, Mayet, na ikaw ay tumatanggi tapos pinipilit ka ni Joben? Kailan to nangyari? Nung hindi pa po siya nag-alis sa bahay, September po yan. October po siya umalis ng bahay. Binirit niya po ako ipagawa sa inyo na mulmulan ko na yung arik niya. Hindi naman po namin pinipili. Ginagawa yun. Sinabihan ko na siguro ganun ang ginagawa mo sa babae. Murahin na naman niya ako. So, sa pinapagawa sa iyo ni Joben, parang sa tingin mo, binabastos ka na ni Joben. Dati hindi nyo yung ginagawa. Hindi po. Oh. Joben, naririnig mo ba si Mayet? Puro man talaga kambukan ka na sa biningan. Okay, partner. Okay, sige. Medyo mabigat, partner, itong mga lumalabas na sakit sa loob ni Mayet. Okay, partner, ilapit na natin ang reklamo ni Mrs. sa tanggapan ng Department of Social Welfare and Development Field Office 5. Nasa linya, partner, ng telepono si Attorney Janelle Balista ng Legal Unit ng ahensya. Magandang hapon po, Attorney Janelle. Hello, ma'am. Good afternoon po. Opo. Attorney Janelle, ganito po yung istorya ni Nanay Mayet. Siya daw po ay iniwan ng kanyang asawa sa rason na ito daw po si Mayet ay panay ang utang sa lending. At isa pa daw dyan, sinasaktan palagi si Mayet at hindi po nagbibigay ng sustento sa kabila ng meron silang napag-usapan sa barangay. Sa ganitong reklamo, ma'am, ano ang pwedeng gawin po ni Mayet? Ma'am, base po sa RA 9262 or sa tinatawag po natin na Violence Against Women and Children, ang husband po ay pwede po siyang makasuhan ng ang sinasabi niyo po kanina ng pananakit po, so under po ito sa physical abuse. Pwede man po, since meron pong sinasabi siya na partner, aside since they are legally married and this is yet to be annulled, so considered magpo-qualify rin po siya sa either psychological abuse or emotional abuse po. Aside from this, the husband can also be charged with concubinage since nakikiapit po siya at legally po sa mata ng batas.
Siya po ay kasal pa rin, so pinagbabawalan po na magkaroon ng ibang karelasyon maliban po sa kanyang asawa. Ayun. So marami po ma'am na pwedeng reklamo o kaso na isampa dito sa asawa niya. Yes po, sir. Opo, yung hindi pagbibigay ng sustento at yung pong pakikiapid dahil sabi nga ni Mayet, at tinanggap naman ni Jobin ngayon na may iba na siya, may iba na siyang minamahal. Siguro po sir, kasi yung sa konteksto po ng batas natin po, kahit po pareho sila, pero sabi ko nga po, hanggang hindi po legally annulled, ang kasal po natin, hindi po pwedeng gawin na parang agreement lang ang paghihiwalay. So, unless otherwise marriage has been judicially declared, and hindi po pwede magkaroon ng relasyon sa labas. Opo. So ibig sabihin po, maraming kaso na pwedeng kaharapin itong lalaki, itong mister. Yes po, sir. Ayun, partner. Opo. So, attorney, pwede po bang mag-undergo sila Mrs. at Mr. sa isang marriage counseling dyan po sa inyong opisina? Meron naman po tayo, ma'am, na binibigay ng services po, especially po sa atin na women, family, women and children po. Pwede po mag-undergo ang parties. However, we request po that this involves sensitive information affecting the family, that the counseling is done confidentially, privately po siya ginagawa ng aming mga social workers, ng mga counselors po natin. Opo. So, attorney, with that po, pwede po ba naming samahan po ito pong si Mayet dyan po sa inyong tanggapan para po sa kasunduan nila ni Mr.? Pwede mo naman po, ma'am, pero siguro po I suggest we undergo the basic case processing po. We need to file for our intake sheet with our social workers so that ma-assist po sila natin properly, and they should be informed earlier po. Sana may private, my prior notice po to our social workers so that they will be there to assist. Okay po. With that po, Attorney Janelle, maraming salamat po sa iyo pong oras. Maraming salamat po. Thank you po, Okay. Tuloy-tuloy tayo, partner, sa pagtugaygay at pagtulong dito kay Mayet na lumapit sa atin. Makakausap rin natin sa kabilang linya ng telepono si Major Mary Jane Arenas, ang Chief Officer ng Women's and Children's Protection Desk ng PNP Region 5. Magandang hapon po, Police Major Mary Jane Arenas. Magandang hapon po. Opo, ma'am, ang pinag-uusapan po natin ngayon dito sa palatuntunan ay itong reklamo ni Mrs. na iniwan siya ng kanyang mister. Nakasal sila, may dalawa siyang anak, hindi nagbibigay ng sustento, minumura pa siya, binugbog pa daw siya, at may babae pang kinakasama ngayon ang kanyang mister. Ma'am, ano po ang mga maaring ikaso or maging kaso ng mister kapag nagsumbong na po ito formal at nagreklamo itong si Mrs.? Lahat po yung cases na yung sistema yung sa mister nga, hindi sa tuwal ang Hello ma'am, Major? Hello Major? Sandali lang po ba, medyo choppy po tayo. Pwede ho bang makahanap tayo ng medyo maganda-gandang posisyon mo dyan para marinig po yung paliwanag po ninyo? Yes po, yes. Yan, sige, go ahead po. Apo. Based po dun sa punto ni Mrs. Halos lahat po dun sa ito, yung anti-violence ng anti-violence. So, kung disibuto na po talaga sa mismo mo, pwede naman po siyang pumunta sa dito. Ang Okay. makapagsak niya po doon, yung dapat. Okay. Hello Major, ma'am. Ganito na lang po, medyo mahirap po kasi yung linya, hindi natin masyadong maintindihan yung paliwanag po ninyo dahil nagchachapi po. Sasamahan na lang po namin itong nagrereklamo diyan po sa inyong tanggapan nang sa ganun po ay makapagsumbong at makapag-file ng formal na reklamo. Ano po? Opo. Opo.
para matulungan naman natin itong si Mayet na talagang kanina pa iyak ng iyak at Sayang, puno ng partner. hinagpis at kalungkutan. Oo, sayang partner, maganda sana partner yung mga itatanong natin Oo. kay Major, kaya lang O, talagang kasi sayang partner, mahina yung signal. Isa doon sa mga gusto kong itanong partner yung nabanggit ni Mrs. na yung pagpilit sa kanya Oo. makipagtalik. Though legally husband and wife, partner, pag pinilit ba ng asawa na makipagtalik yung asawa, ano yung pwedeng Yan. ikaso? Pero samahan na lang natin doon, partner, ano? Kay Major, kasi medyo choppy yung linya. Major, maraming salamat po. Sasamahan na lang namin po, ano? Okay po. Opo. Thank you, ma'am. Thank you, Major Mary Jane. Okay. Balikan Balikan natin, natin, partner, si Mayet. Mayet, gusto mong makipagbalikan sana sa asawa mo. Mahal mo siya. Pero narinig mo kanina, direktang sinabi sa'yo ni Joben na matagal ka na niyang hindi mahal. Yan nga po, kata may babae na po siya. So ngayon, tanong ko ulit sa'yo, gusto mo pa bang makipagbalikan? Matapos na marinig mo na sabihin ni Joben na hindi ka na niya mahal? Kung ako po ang desisyon niya, nabo na talaga niya sa ako. Nakamakinig mo sa kanya. Alang-ala na lang sa mga anak ko. So hindi mo na ipipilit na magkabalikan kayo. Hindi na po. Ang gusto mo na lang, po. sustento. Ayan, medyo sa parte naman partner ng kababaihan, pag talagang inawayawan ka ng lalaki, itindig mo ang iyong pagiging babae, kaya mo yan para sa iyong mga anak. Ano? Okay. Si Joben. Joben? Yes, sir. Okay, Joben, ganito ang mangyayari ha. Papaliwanag ko lang sa'yo. Marami kang kakaharapin na kaso. Kapag inireklamo ka nito formal at tuluyan ni Mayet na asawa mo sa PNP, sa DSWD, sinisigurado ko sa'yo, tatamaan ka ng maraming kaso. Yung financial abuse, Aha. yung Economic abuse, economic partner. abuse. Pwede pa din siya doon, partner, sa Emotional. emotional distress. Oo. Kasi At ang pinakamatindi mo ritong kaso, dahil inamin mo na may chicks ka na ngayon, pakikipagtalik sa iba. pakikiapid ay Pakikiapid, mabibilang yan. doon ka, Joben. Kaya ang tanong ko sa iyo, Joben, gusto mo bang ireklamo ka pa o kasuhan ka ng misis mo? O susunod ka na lang doon sa pinag-usapan nyo na magbigay ka ng tamang sustento? Wala naman po doon, sir, eh. Linggo-linggo lang po ako nagbibigay doon. Okay, Hindi nga lang po ako nakapagbigay kasi wala ako noon pas. 2 linggo lang yun po, sir. Kasi pinagsiraan ako niyan dito sa pinapasukan ko. Ang sabi pa nga niya sa akin, ipapatanggal ako dito. Hindi na raw kailangan niyang sustento. Ikaw Okay. naman kasi, mister, 500 per week. Sa tingin ko, sa 2 anak, kulang na kulang talaga yan eh. Driver ito si Joben. Joben, magkano ang sweldo mo bilang driver? 450 po, sir. Ang isang araw? Opo. Ilang araw minsan po, Ilang araw ka pumapasok Wala po. sa loob ng isang linggo? 6 lang po, sir. 6 o. Oh, 450 times 450 times 6. Sobra naman yan sa 500 per week. Oo, pwede bang ibigay mo yung 500 per week at saka 500 worth na grocery? Dati po, sir, yun naman ginagawa ko eh. O dati naman pala nagagawa mo, bakit hindi mo magawa na sumunod kung ano yung napag-usapan? Halos na wala na akong sinasahod. Halos wala kang sinasahod. Bakit na, Joben? Saan napupunta itong Kasi pera mo? lahat po dati, ginursuri ko na yun. Dinadala ko dun sa kanila. Sa halagang 2,000 yun. Okay, ganito na lang. Ganito Ulitin na lang, ko, Joben, partner, ha? para... Ang problema yan, sir. Hinihingaan pa ako ng pera ni Ganito wala na naman lang. ako may bibigay na kasi. Okay, Joben, Okay. ganito na lang, ano? Dahil kahit ako nalilito sa'yo, Mukhang matigas itong si Joben, sumasahod partner. ka ng 450 isang araw sa 6 na araw. Pagkatapos sasabihin mo, wala ka sir. nang sinasahod. Ganito na lang, Joben. Sasamahan ng aming programa itong misis mo doon sa PNP, Women's and Children's Desk. At saka sa DSWD, nang sa ganun na makapag-file ng formal na reklamo sa iyo. At sinasabi ko lang sa iyo, Joben, pag hindi ka nakipag-usap ng maayos at hindi ka sumunod sa magandang usapan nyo ng misis mo, tinitiyak ko sa iyo, mabibilanggo ka, Joben. Sumunod na po, sir. Tama po po inaano na ano. So, ganito na lang. Samahan na lang namin ito doon Oo. sa PNP, Joben, ha? Sasamahan namin si Mrs. Mayet para makapagsampa ng formal na kaso laban sa iyo, Joben. Ano? So, siguro, doon na lang sila mag-usap, partner. Yes. Pag-isip-isipan mo, Joben, kung Okay. ano ba ang dapat mong gawin. Mabang may panahon pa. Okay? So, iwanan muna natin yung linya ni Joben, partner, kasi bagamat inamin niya na sumasahod siya, pero pinaliliwanag niya wala daw siyang sinasahod. Oo, pero so, magulo. partner, pag ayaw talaga, partner, So, ganyan. Mayet, ang desisyon mo, mag-file na lang ng formal na reklamo. Okay. Sasamahan ka, Mayet, ng programang ito
Nang sa ganon ay makuha mo yung dapat na makuha mo. Opo. At makamtan mo yung ustisya para sa'yo. Medyo grabe naman yung pangyayari sa'yo. At ito ang tabang Ora mismo! Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan.